unboxing ng isang price ko galing kay Sir Dinalon. Siniship niya to nung Monday, nitong Monday lang, January 10. So, ito siya guys. Bali, ngayon lang siya dumating. Ayan. So, ito yung price ko nung December 23 kay Sir Dinalon. So, buksan na natin guys. Pero alam ko na kung anong laman ito. Gusto ko lang ayun. So, ayan guys. So, ito yung napanalunan ko, jacket. Ona ko siyang jacket talaga. So, ayan guys. So, Sir Dinalon, thank you. Ayan siya. Diba? So, bali, dalawa yung price ko nung same na pa rin po, nung LS niya, ng December 23 po. Bali, dalawa siya. So, una yung jacket, tapos, ito, ano siya, basta, so, ayan, ano siya guys, tcharan, isa siyang headset, so, ayan. So, thank you. Ayan siya. Headset siya talaga. Ayan, guys. So, ayan nga. Yung ano niya, JBL. So, ayan, guys. So, thank you talaga, Sir Dinalon. Thank you talaga kasi, ayan. Basta, maraming salamat. Tapos, ayun nga, doon sa J&T Express. Thank you kasi okay naman siya. Okay pagka-package. Tapos, ayun nga. Ito na. Ayan. So, Sir Dinalon, thank you. Bye-bye, guys.